Sige. Praise God, mapagpalang gabi po sa bawat isa, sa ating pong lahat, sa mga nanonood at nakakapakinig po ng tinig ng pag-asa ng ating pong church ng Jesus Be Lifted Up. Binabati ko po kayo ng magandang gabi sa anuman po kayong lugar naroon, sa Luzon, Visayas, Mindanao, o anuman pong lugar kayo naroon ngayon, ay binabati ko po kayo ng magandang gabi. Ako po si Pastor Joshua Amarillas, ang youth pastor po ng Jesus Be Lifted Up Church dito po sa Calapan City, Oriental Mindoro. At sa gabi pong ito ay patuloy po nating pag-aaralan ang salita ng Panginoong Hesus, kagaya po ng ating ginagawa tuwing ganito pong araw, tuwing Huwebes ng gabi, ang tinig ng pag-asa, na kung saan ang Diyos ang magbibigay ng pag-asa po sa atin, lalo na po sa tema po natin ngayong buwang ito, Always Give Thanks to God. Na sa lahat po ng pagkakataon, kinakailangan po nating magpasalamat sa Panginoon, hindi dahil sa mga bagay na ating natanggap, kundi dahil tayo ay kanyang mga anak. Kaya po sa oras pong ito, tayo pong lahat ay patuloy na buksan natin ang ating mga puso, buksan natin ang ating mga kaisipan, at hayaan po natin na patuloy na mag-manifest po ang salita ng Diyos sa ating pong mga buhay. Kaya po sa oras pong ito, anong sabi po sa aklat ng Ephesians chapter 5 verse 20, ang buwan po ng November 2025, always give thanks to God. Ang sabi po dito, giving thanks always for all the things to God, to the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Ang sabi po sa Tagalog, sa aklat ng Efeso chapter 5 verse 20, lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. So kung mababasa po natin ang mga salita pong ito na sinabi po ni Pablo sa mga taga-Efeso noong panahon pong siya ay nakikipag-usap o nagpapadala ng sulat sa kanila, ang sabi po ni Pablo ay siya ay magpasalamat ang lahat ng mga tao o nabubuhay ng mga panahon na yon, hindi lamang sa mga bagay na maganda, hindi lamang sa mga bagay na masama, maging sa lahat ng pagkakataon. Ang sabi po dito, dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Meron po itong kaparalel o parang magkatulad na naisulat din po ni Pablo sa aklat ng Thessalonica. Sa aklat ng 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. Na kung ang binabasa po natin ay sulat ni Pablo sa mga taga-Efeso, ngayon po ay nagsulat din si Pablo ng halos kaparehas na pagbibilin sa mga mananampalataya sa lugar ng Thessalonica. Sabi po sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. Rejoice always, sabi niya sa verse 16. Lagi kayong magalak, sabi sa Tagalog. Magalak kayong lagi, inuulit ko. Verse 17, pray without ceasing. So hindi ka lang daw dapat masaya, kundi sa iyong kagalakan, lagi kang nananalangin at ipinagpapasalamat mo sa Panginoon. Ang sabi po sa verse 18, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Ang sabi po sa Tagalog, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Hindi lamang po pala tayo magpapasalamat kapag may magandang nangyari dahil sa Panginoon, ako'y nagpapasalamat dahil gusto kong mangyari ito ulit sa akin. Bagamat talaga pong tayo'y magpapasalamat at kapag nakita po ng Diyos ang ating puso, hindi po magdadalawang isip ang Diyos na ulit-ulitin ang mga pagpapalang ito, lalo kapag tayo ay grateful sa Kanya. Pero ang sabi po dito, tayo magpapasalamat hindi dahil sa gusto natin muling makatanggap ng pagpapala. Hindi tayo magpapasalamat dahil kapag may kailangan tayo o may problema, magpapasalamat tayo o mananalangin ka lang dahil may problema ka. Pero ang sabi po dito, in all seasons or without ceasing, walang patid. Kung may problema ka, tapos na yung problema mo, nananagana ka na ngayon, manalangin ka pa rin sa Panginoon at lagi kang magpasalamat sapagkat ito po ang kalooban ng Diyos. Ang sabi po dito, in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Kaya po, anuman po yung sitwasyon ng ating buhay, ito man po ay maganda, ito man po ay masama, ito man po ay wala man tayong nararanasang pagsubok o smooth sailing po yung ating buhay. Kasi ang sabi nga po doon, madaling magpasalamat kapag meron kang natatanggap. Kasi syempre may natanggap ka, magpapasalamat ka. Madali ding lumapit sa Panginoon kapag may kailangan ka. Kasi syempre may kailangan ka, mananalangin ka. Pero alam niyo po ba, ang pinaka-test sa ating mga Kristiyano o mga mananampalatayang anak ng Panginoon ay kung paano ka lalapit sa Diyos kapag wala kang kailangan at wala ka din pagpapala. Yung parang you're just living your life, smooth sailing.
Minsan po kasi yung ibang mga Kristiyano nagiging complacent lang sila. Na parang feeling nila walang malaking pagpapala, walang malaking pagsubok. Kaya feeling nila hindi na nila kailangan lumapit sa Panginoon. Pero kagaya po ng ating nabasa sa aklat po ng Tesalonica, that we should pray without ceasing. May pagsubok, may pagpapala, ito may wala. Pray without ceasing and to thank God in all circumstances. Sa gabi pong ito, meron po ditong mga ilang mga bagay na kung saan ito po ay pagkakataon para makita po natin ang mga bagay na ito na pagkakataon para magpasalamat sa Panginoon. Maaring ito po ay hindi lahat sapagkat ito po ang inilagay ng Diyos sa aking puso, pero hayaan niyo pong ibahagi ko sa ating lahat sa gabing ito ang mga bagay na pwedeng gawin nating pagkakataon na magpasalamat sa Panginoon. Hindi lamang sa panahon ng katagumpayan, kundi una pong bagay na dapat nating ipagpasalamat sa Diyos. Ang sabi po dito, struggles, problems, and challenges. Yun po yung unang bagay na dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon. Hina o bakit ipagpapasalamat ng tao na nawawalan siya ng lakas na kung saan sanay siya na malakas ang kanyang pangangatawan tapos biglang manghihina. Bakit niya ito ipagpapasalamat? Alam niyo po ang sabi sa aklat ng Awit chapter 23 verse 2 to 3. Ito po ay pamilyar sa ating lahat na sinulat ni Haring David. Ang sabi po dito, Awit chapter 23 verse 2 to 3. Ang sabi po sa Ingles in Psalms, He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. Ang sabi po sa Tagalog, pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan at inaakay niya sa tahi. He restores my soul o balik at pinapatnubayan naman niya sa tamang daan upang parangalan ang kanyang pangalan. He leads me in path of righteousness for His name's sake. Ang sabi po sa verse 2, He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside still waters. Ano po ang simbolismo ng still waters? Pag magse-search po kayo sa internet ng calming music, kasi uso po ngayon, lalo na po kapag kahit ano pong device, mapa Android, mapa iOS, meron pong meditation time. Na kapag may meditation time, pipili ka ng mga sounds na makakapagpa-relax sa'yo. At alam niyo po ba, isa sa pinaka-top na relaxing sounds kapag magse-search kayo ng music na magpapakalma sa'yo ay ang tunog ng waves ng dagat o kaya ang waves ng ilog. O ito yung sinasabing still waters. Kaya kung makikita po natin, bakit kaya sa still waters tayo dadali ng Panginoon? Because it symbolizes peace. Hindi ka magpapasalamat dahil may sakit ka, na Lord, salamat dahil may sakit ako, pwede bang 1 linggo muna ako may sakit? O 3 linggo muna ako may sakit, yung hindi ako makakagalaw. Kundi, ito ay pagkakataon para magkaroon tayo ng panahon na magpasalamat sa Panginoon. Kasi nung panahon, maaaring dumating po yung pagkakataon na malakas yung pangangatawan natin, sobrang dami nating panahon para gawin yung mga ginagawa natin sa bawat umaga, na ang pakikipag-usap natin sa Panginoon ay parang nagiging on at off switch na lang na pagising mo sa umaga. Lord, thank you Lord, napakamaigsing panalangin na lamang. Tapos paggabi, Lord, thank you Lord. Kumbaga parang nagiging on at off switch na lang si Lord. Ganun na lamang kabilis. Alam niyo po, sa panahon na tayo ay nanghihina o sa panahon na parang nawawala yung lakas natin, na kinaugalian natin, malakas tayo. Hindi ito yung pagkakataon para tayo ay, bagamat tayo ay mamamahinga, pero yung kapahingahang nais na magawa ng Diyos natin, na kinakalooban niya na dapat nating gawin, ay ito'y parang makapagbigay tayo ng oras sa Kanya. Sino po dito yung nagagalak o na-realize niya na kapag ako'y may sakit, dito ako nakakapamahinga. Ito po ang lagi kong example ay ang mga nanay. Ang mga nanay po, bagamat sasabi nila ang mga housewife, parang mababa ang tingin sa mga housewife. Pero alam niyo po ba, ang housewife po ang trabaho at ang trabaho na walang oras. Kagaya po ng mga nanay, maghapong naglilinis, kung hindi pa magkakasakit, doon lang talaga sila makakapamahinga. Kaya alam niyo po, yung pagkakasakit ay ito isang bagay na dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon, hindi para gusto mong i-extend yung pagkakasakit kasi ang Diyos po ay talagang magpapagaling sa atin, kagaya ng nakasulat, He restores my soul, the Lord will restore our souls. Pero sa panahon na ikaw ay hindi pa complete yung restoration ng soul mo, ang dapat po natin gawin ay i-restore naman yung ating relationship sa Panginoon dahil maaaring
dumating yung pagkakataon na sa sobrang busy natin, sa sobrang lakas natin, nalilimutan natin na ibigay sa Panginoon yung nararapat na panahon na para sa Kanya. Yung dapat na tayo ay maglaan ng 3 minuto, magbasa ng salita ng Diyos o 1 oras. Dahil sa sobrang busy natin at sobrang lakas ng ating katawan, tinitake advantage natin na kaya kong gawin lahat. Nalilimutan natin ang pinanggagalingan ng lakas ay ang Panginoon. Kaya po sa panahon na tayo ay may sakit at karamdaman, nangihina ang katawan natin, ipagpasalamat natin hindi dahil sa gusto nating mas magtagal na tayo ay may sakit, kundi magpasalamat tayo sa Panginoon sapagkat ito ay panahon para tayo ay mas makapag-usap o magkaroon ng pagkakataon para makipagdiig sa Diyos o makapaglaan ng panahon para manalangin sa Diyos at magpasalamat sa lahat ng bagay. Alam niyo po, kapag ang isang tao ay may sakit, doon niya lamang naalalaman na ang halaga pala ng buhay ay gayon na lamang na hindi kayang pantayan na anumang halaga dahil aanin mo ang lahat ng material na bagay o ang pinansyal na bagay na nanagana ka pero ikaw ay may sakit. Ito po yung pagkakataon para magpasalamat sa Diyos na kahit ikaw ay may sakit, kaya mo pa rin maging malakas dahil ang kalakasan mo nanggagaling sa Diyos. Ano po ang sabi sa Nehemiah 8 verse 10? Kapag napangiti mo ang Diyos, the joy of the Lord is our strength. Kaya kapag kayo ay nanghihina, sa tingin natin ay may sakit tayo, karamdaman, by the stripes of the Lord we are healed. And let us always thank the Lord. Ano po yung pangalawang bagay na dapat nating ipagpasalamat sa Diyos under ng mga pagsubok na ating nararanasan bilang kanyang mga anak? Una po, sickness. Pangalawa, death. Natural po na hindi natin ipagpapasalamat ang death kung tutuusin bilang tayong mga tao, lalo kapag ang nawala sa atin ay mga mahal natin sa buhay. Lalo kapag yan ay iyong magulang, iyong anak, pamangkin, o kahit lolo, o kahit malayong kamag-anak, wala pong tao ang magpapasalamat na kanyang mahal sa buhay ay nawala. Pero bakit po natin inilagay dito o bakit po kaya inilagay ng Diyos sa puso ng inyong lingkod ang death? Alam niyo po, dumating po sa punto na dito po sa Mindoro, dito po mga nakaraang linggo, halos sunod-sunod po ang mga anak ng Diyos na umuwi na sa langit. Kumbaga, dumating po yung punto na nag-overlap. At ang ating pong pastor po dito, si Reverend Ver, ay isa pong talaga pong mahusay pagdating sa paghahayag ng salita ng Diyos, lalo na po kapag nag-theological service. At dumating po yung punto na halos nag-overlap, magkakasabay na merong nawawala, na umuwi sa langit. Alam niyo po sa mga ganitong pagkakataon, bagamat nakakalungkot at hindi mo naman ipagpapasalamat, lalo kapag mahal mo sa buhay na siya ay pumunta na at umuwi sa piling ng Panginoon. Pero ang bagay po na ipagpapasalamat natin kapag may ganitong pangyayari, ay ito'y pagkakataon para ma-realize mo na ikaw ay buhay. Alam niyo po kapag merong namamatay, doon lang natin nare-realize talaga kung gaano kahalaga ang buhay. Amen po ba na kapag tayong malakas na malakas, hindi natin naiisip yon. Pero kapag may taong nawawala na o kapag may tao tayo nakilala natin, ay siyang malakas na malakas yan, wala siyang sakit. Doon natin nare-realize na talagang tayong mga nabubuhay pa ay pinagpala ng Panginoon. Kasi hindi natin pwedeng sabihin o panghawakan na tayo ay malakas, madami tayong perang pampagamot para masabing tayo hahaba pa ang buhay natin. Kundi sa Diyos lamang natin, sabi nga po doon, ang Diyos lamang ang nakakaalam. Sabi po sa Bible, the Lord knows even the strands of your hair, kung ilan ang buhok natin. Ganun tayo kilala ng Panginoon. May nasabi po sa aklat ng Mangangaral, chapter 7, verse 2 to 3, at ito po yung lagi nating naririnig. Ang sabi po dito, mas mabuti pang pumunta sa bahay ng namatayan kaysa sa bahay na may handaan, pagkat dapat alalahanin ng buhay na siya man ay nakatakda ring mamatay. Yun po ang sabi sa verse 2. Sabi ko nga po nung nasa Camellia, at ito po yung laging ginagawa rin ni Bishop kapag nakikita ko po siya nagtuturo ng necrological service. Sabihin mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. At sinabi po nila nung Sunday, wala pong umimik kasi ayaw mamatay. Pero kung tutuusin po natin, ang aklat po ng Mangangaral ay sinulat po ng isang taong napakatalino. Na kahit pa lang isang taong pinakamatalino, hindi siya pwedeng makaligtas sa puntong mawawalan siya ng hininga. At kaya ang sabi niya, mas mabuting pumunta sa bahay ng namatayan kaysa sa bahay na may handaan, pagkat dapat alalahanin na siyang buhay ay mamamatay rin. Ang kalungkutan ay mas mabuti kaysa katuwaan, pagkat maaaring malungkot ang muka, ngunit masaya ang kalooban. Kaya po, sa pagkakataon po, kung ito man po ay mahal natin sa buhay, na hindi man natin inaasahan mga untimely death na naranasan natin, na meron tayong mahal sa buhay, na gusto sana natin, 5 taon pa natin siyang makasama, 10 taon pa natin siyang makasama, pero dahil yun na lamang yung nakatakdang oras na ipinagkaloob at regalo sa kanya ng Panginoon, wala po tayong magagawa. At sa atin naman na naiwan, na patuloy na humihinga, ito'y panahon at pagkakataon
kagaya po ng paulit-ulit ko nababanggit, kapag may ganito pong pagkakataon, ito po yung chance natin para ma-realize na ay talaga palang pinagpala ako. Alam niyo po, meron po akong kakilala, matagal ko pong kakilala, naging kaklase ko po siya. At ang kanya pong malapit na kamag-anak, sila po ay merong ospital. Ang kanya pong ama ay may pinakamagaling na doktor dito po sa aming lugar. At napakayaman po nila, napakagaling na doktor. Nag-oopera sa St. Luke's at talaga pong kung titingnan natin, kayang pahabain ang buhay kung sa isipan lamang ng tao. Pero dumating po yung punto na malakas ang pangangatawan, hindi inaasahan, bigla na lamang kinuha ng Panginoon. Kaya kung titingnan po natin, hindi natin pwedeng panghawakan na meron tayong pera, magaling tayo, marami tayong mga medisinang hawak-hawak, bagamat ito po ay ginagamit ng Diyos. Pero ang dapat po nating maunawaan, ang buhay po natin ay galing sa Panginoon. At kapag may mga pagkakataon po na may nakikita tayo na umuwi na sa piling ng Diyos, magpasalamat tayo kasi Panginoon, salamat. Kasi siya, malakas pa siya. Alam ko wala siyang sakit, kinuha mo siya, pero ako ngayon, ganito ang nararamdaman ko, pero nananatili ako matatag dahil sa iyo. Kaya po yung pangalawa pong bagay under problems, challenges, una po sickness, pangalawa death, ito po yung dapat nating ipagpasalamat. Hindi dahil sa gusto natin na may sumunod pa, kasi iba na po yun. Ibang panalangin na yun, na Lord, salamat kasi kinuha mo siya, pwede bang ito naman? Kundi, Lord, salamat kasi bagamat siya ay kinuha mo, bagamat nakakalungkot, salamat pa din Panginoon kasi ako ay buhay, nananatili ako matatag. Hindi tayo nagpapasalamat dahil kinuha siya ni Lord, kundi nagpapasalamat tayo dahil tayo nananatiling matatag. Yun po yung pangalawang bagay. At ang pangalawang pong bagay after ng struggles ay financial struggles. O sa panahon na tayo ay nagkukulang. Sa panahon na sa tingin natin lahat ng bagay sa mundong ito ay parang nawawala o unti-unti nadideplete, lalo po sa panahon ngayon. Ang ekonomiya ng bansa ay tanggapin man po natin o sa hindi ay pababa ng pababa ang ekonomiya ng ating bansa. Ang taas ng inflation rate. Pero bakit po kaya ito pinahihintulutan ng Panginoon? Ito po yung para maunawaan natin na ang yaman sa mundong ito ay walang kabuluhan sapagkat ang lahat ng yaman ay hindi natin matatanggap malibang ipagkaloob ng Diyos. Ano po ang sabi sa Psalms 23 verse 1? The Lord is my shepherd, I shall not want. Na kapag pala ang Diyos, ang iyong Diyos at tagapagligtas, siya ang iyong, sabi nga po doon, siya ang iyong pastol, siya ang iyong pastor, siya ang iyong ama, siya ang tagapangalaga mo, wala ka nang ibang hahanapin pa. Sa financial struggles po na ating marahil nararanasan sa ating pong mga kapatid, sa mga pagkakataon pong ito, dahil hindi naman po sa lahat ng pagkakataon nananagana, may mga pagkakataon po na talagang may pagkukulang. Ito po ay pahiwatig na kinakailangan nating makontento sa lahat ng bagay at hanapin natin sa Diyos ang totoong kaligayahan dahil kapag po ang Diyos ang ating pastor, hindi niya tayo pagkukulangin. Ang sabi po sa ibang translation, The Lord is my shepherd, I shall not want. Sa Tagalog, ang Diyos ang aking pastol, wala na akong hihilingin pa. Ibig sabihin pala, kapag ang Diyos ang iyong inaasahan, walang saysay sa iyo ang material na bagay, ang mahalaga sa iyo ang presensya ng Panginoon. At ang sabi po sa Philippians chapter 4 verse 19, And may God will supply every needs of yours according to His riches in glory in Christ Jesus. Ang yaman pala sa mundong ito, kahit pag sabihin mo na ay nanggaling sa dugot pawis ko yan, ay pinaghirapan ko yan, halos hindi ako natulog para lang ma-attain kung ano yung bagay o na-achieve ko ngayon. Pero ang sabi po dito, and God will supply every need of yours according to His riches, not according to our riches. Kahit gaano kadami yung business mong pinangahawakan, kahit gaano kadami yung investment mo, nasa bangko, sinabi mo, ang dami mong investment, mga passive income, ang dami pong ganyan sa internet ngayon. Kahit maghapon magdamag kang magtrabaho, sabi nga po sa aklat ng mga ngarang, may mga tao na umagang-umaga kung gumising, gabing-gabi kung matulog, ganun kung magtrabaho. Grabe po kung magpakapagod kasi iniisip nila, kung hindi ako magtatrabaho, wala ang lahat. Pero ano po ang sabi sa aklat ng Matthew chapter 6? Masdan mo ang mga ibon. Hindi sila naghahasik, hindi sila nag-iipon, pero grabe yung pag-ibig ng Diyos sa kanila. Pinapakain sila ng Diyos. How much more pa po tayo? Kaya huwag po nating isipin na kapag hindi ako nagtrabaho, hindi ako pagpapalain ng Panginoon, bagang matutuo po yun, lalo kapag may work tayo. Don't get me wrong, hindi naman po pwedeng, hindi na tayo magtrabaho. But what I mean is, if the Lord is our shepherd, hindi po natin kinakailangan laging bawasan yung panahon para sa Panginoon. Kasi may mga tao pong ganyan, na ang pasok nila, Lunes hanggang Biyernes, wala na silang pasok ng ganitong araw, lalo kapag araw ng pagsamba, pero pinipilit nilang magtrabaho pa din kasi iniisip nila kulang ang lahat.
Pero kapag naunawaan po natin yung sabi sa Matthew chapter 6 na kapag inuna natin ang Diyos sa lahat ng bagay idaragdag niya sa atin, not according to our riches, but according to the riches of God, we will have the peace that passeth all understanding. Na kahit sa tingin mo, kulang yung panahon mo magtrabaho, ma-amaze ka kasi grabe yung provision ng Panginoon. Na the Lord will supply every needs of yours according not to our riches. Hindi dahil sa strength mo, hindi dahil sa pagtatrabaho mo, hindi dahil sa overtime pay mo, hindi dahil sa bonuses mo, lalo po ngayon December, but according to the riches in glory in Christ Jesus. At ito po isang bagay na ipagpasalamat natin kapag tayo may financial struggles. Lord, thank you. Kasi wala man ako ng lahat ng bagay, pero itinuturo mo sa akin na ako'y buhay, dapat akong magpasalamat, ikaw ang aking pastol, wala na akong hihilingin pa. Kaya po in our financial struggles, at kapag nakita po ng Panginoon ng ating puso na gano'n na lamang ang kagalakan na magpasalamat kahit ano ang sitwasyon ng ating buhay, hindi po niya tayo pahihindian sa lahat ng ating pangangailangan at sa lahat ng ating dalangin at hiling sa Kanya sa pamamagitan ng ating pananalangin. Ano po yung pang-apat na bagay? Na under po ng mga problems, challenges, struggles na nararanasan po natin na mga bagay na kailangan din nating ipagpasalamat. Yung pang-apat pong bagay, identity crisis. Ang dami pong tao ngayon, lalo po sa panahon po natin, ang iniisip nila, hindi nila kilala yung sarili nila, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko, marami pong ang ginagawa, sa dami ng problema, pumupunta sa mall, pumupunta sa mga park, nag-unwind. Yan, may mga term pong ganyan, nag-unwind. Yes, it is good kasi it will help us. Pero ang sabi po sa aklat ng Psalms chapter 37 verse 4, delight yourselves in the Lord and He will give you the desires of your heart. Ang sabi po sa Tagalog, sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo iyong makakamtan. Kapag ang isang tao po'y lost o sa tingin niya nawawala siya, walang purpose yung buhay niya, bagamat ang paghinga ay nakakatulong, ang pamamasyal ay nakakapaglibang, pero ito po yung nakapaglilibang lang. Tinatakpan natin yung totoong problema, tinatakpan natin yung totoong pagkalos natin. Kasi pag tayo may problema, lalo kapag marami kang pera at pagpapala, ang gagawin mo, una, pupunta ka sa mall, maglilibang ka. Lilibangin mo yung sarili mo. Pero ang totoo po nito, kahit anong paglilibang natin sa sarili natin, pag uwi mo sa bahay, malungkot ka pa rin. Kasi feeling mo lost ka. Pero kapag ang isang tao ay nawawala, kanino po niya dapat hanapin ang kanyang kaligayahan o ang purpose ng kanyang buhay? Sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ang may likha at sa Kanya natin matatagpuan kung bakit po tayo narito sa mundong ito. Sabi nga po may dalawang araw na mahalaga sa isang tao. Una, ang araw na siya ay isilang. Pangalawa, hindi po ang araw na siya ay mamamatay, kundi ang araw na malaman niya ang dahilan kung bakit siya nabuhay o ang purpose niya. At sa atin pong lahat, iba't iba po tayo ng purpose. Hindi ko pwedeng sabihin na ang purpose mo ay maging pastor, ang purpose mo ay maging engineer. Kanya-kanya po tayo ng purpose sa ating buhay. At ito po hindi natin matatagpuan sa sabi ng magulang mo, ito ang gusto niyang maging ikaw. Kaya po madami ngayon, lalo sa mga kabataan na pre-pressure kasi dinidiktahan sila kung ano yung dapat mong maging. Lalo kapag may itinuturo sa iyo ang magulang mo. Pero ang sabi po sa Bible, if you feel lost, kapag sa tingin mo nawawala ka, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo, parang na-pressure ka, na-anxiety ka. Sabi po sa Psalms 37 verse 4, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Napakaganda po nito sa Tagalog, kapag hinanap mo sa Diyos ang inyong kaligayahan, ang pangarap mo iyong makakamtan. Kaya kung sa tingin mo, hindi mo mahanap ang pangarap mo kasi pressured ka, ina-anxiety ka, parang sa tingin mo may nagiging block sa pagpapala ng Diyos, ito po'y panahon para tayo'y manalangin, lumapit sa Diyos at magpasalamat na Panginoon, salamat, although I am lost, but I believe, Lord, sa aking grateful heart, Lord, ako, Panginoong Jesus, ay nagpapakumbaba na sa iyo ko lamang matatagpuan ang totoong kaligayahan sa aking buhay. Kaya po sa ating pong buhay, lagi po nating hanapin sa Panginoong Jesus ang ating kaligayahan. Kung tayo man po ay nananagana sa lahat ng aspeto ng ating buhay, bagamat ito po ay talagang ginagamit ng Diyos para maging kaligayahan. Sabi nga po sa Facebook, hindi mo pwedeng sabihin na hindi nagiging paraan ang pera para maging masaya ka. Kasi kapag may bago kang damit, masaya ka. Pag may bago kang sapatos, masaya ka. At dahil yun ang pera, totoo pong kailangan natin ng ganyang mga bagay. Pero iba po ang saya at iba po ang ligaya. Yung nararanasan po natin kapag may bago tayong gamit, ito po ay saya. At pag sinabi pong saya, ito po ay happiness, ito po ay panandalian. Pero pag sinabi pong delighting ourselves in the Lord, and He will give you the desires of your heart, ang tinutukoy po dito, hindi lang basta saya, kundi ang tinutukoy po dito ay ligaya na nanggagaling sa Panginoon.
na hindi lamang nakangiti ka, kundi yung puso mo nag-overflow sa kagalakan. Na kung una you feel lost, pero dahil sa paglamit po sa Diyos, nagpasalamat ka with a grateful heart, matatagpuan ka ng Panginoon. At yun po yung pangalawang major thing na ibabahagi ko po sa gabing ito, na kung ang unang bagay na dapat nating ipagpasalamat ay ang ating mga pagsubok, ang ating mga struggles, ang ating mga hindrances para magawa ang kalooban ng Diyos. Ang pangalawang major thing po na i-share ko po sa gabi pong ito ay blessings and victory. Ito po ay talagang mas madali nating magagawa kumpara po sa struggles. Kasi bagamat sabi nga po doon, madaling sabihin pero mahirap gawin. Totoo, mahirap pong gawin na magpasalamat sa struggles. Pero sa pangalawa, blessings and victories, kinakailangan pong kapag tayo naman ay nagtatagumpay, huwag nating malimutan kung kanino nanggaling ang ating lakas para mapagtagumpayan ang lahat ng bagay. Marami po kasi nung nangangailangan sa Diyos, grabe kong manalangin, halos lumuhod kong manalangin, halos laging nariyan kapag may prayer meeting. Pero kapag naramdaman na ang pagpapala ng Diyos ay nariyan at dumarating sa kanyang buhay, saka naman nalimutan na kung wala ang Diyos, hindi niya rin yun matatanggap. Amen po ba? Meron nga pong sinasabi na kung kailan pinagpala, saka nawala. Pero wala po nun. Sa atin, ang una pong bagay, ano po ang counterpart ng sickness and diseases? Healing and strength. Na kung una, may sakit ka, pero dahil nagpasalamat ka sa Diyos, nakita ni Lord yung puso mo na ay ang anak kong ito, kahit sa panahon na siya ay may sakit, nagpapasalamat siya, ayan, nariyan na ang healing and strength. Ano po ang sabi sa Isaiah chapter 40, verse 28 to 31? Have you not known? Have you not heard? Hindi nyo ba alam, no? Hindi nyo ba narinig? The Lord is the everlasting God. Ang Diyos, ang pinakamakapangyarihan sa lahat, the creator of the heavens and the earth. He does not faint. He does not grow weary. His understanding is unsearchable. O ang sabi po sa ibang translation, hindi mo matarok yung kanyang karunungan. Napakataas. Kahit gaano kakatalinong tao, hindi mo marireach yung katalinuhan ng Panginoon, yung kanyang karunungan. He gives power to the faint, and to him who has no might, he increases strength. Sa kanang hihina, siya ay nagbibigay ng lakas. Ito po ang maganda sa verse 30. Even youth shall faint and be weary, and young men shall fall exhausted. Sabi po sa Tagalog, maging ang mga kabataang lalaki ay mapapagod. Bakit po kaya kabataang lalaki? Kasi ang kabataang lalaki po ang maituturing na pinakamalakas sa pinakang time frame po ng tao. Kasi kapag ang batang lalaki, medyo mahina pa yan, nagbibuild pa lang ang katawan. Pag matanda na rin ang lalaki, doon na talagang nagdi-deplete na naman yung mga cells niya, yung mga muscles niya. Ang kabataang lalaki po ang maituturing na pinakamalakas sa lifespan ng isang tao. O kabataan, maging sabihing babae na rin. Pero lalaki po ang sabi, young men, kasi ito po yung pinakamalakas. Pero ang sabi po sa Bible, even young men shall faint. Ibig sabihin pala, kahit yung pinakamalakas na tao, sila rin ay mapapagod. Yun po ang sabi sa Bible, at ito po ay totoo. Kahit ikaw ay nag-gym, kahit ikaw anong ginagawa mo, ikaw ay runner, kinakailangan mo pa rin kumain, kinakailangan mo pa din mag-exert ng katawan para lumakas ka kasi mapapagod din po maging ang taong pinakamalakas. Pero ang may pangako po ang Diyos, but they who wait upon the Lord will renew their strength. Sabi po sa Tagalog, maging ang mga kabataang lalaki ay mapapagod, sila ay manghihina. Ngunit ang siyang matyagang nag-iintay kay Yahweh ay magpapanibagong sigla. Sila'y tatakbo ngunit hindi mapapagod. Sila'y lilipad tulad ng mga agila. Sila'y lalakad at hindi mapapagod. Sila'y tatakbo at hindi manghihina. Ang sabi po dito, but they who wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Kapag po ikaw ay nanghihina, magpasalamat ka sa Panginoon. At kapag nakita ni Lord na sa panghihina mo, wala kang ibang inaasahan kundi ang lakas na nanggagaling sa Diyos. Ang sabi po dito, those who wait upon the Lord will renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not faint. They shall walk and not be weary. At may sabi po sa 1 Peter chapter 2 verse 24, kung tayo naman po may sakit karamdaman na nais natin ang kagalingang nanggagaling sa Diyos, ang sabi po sa aklat ng 1 Peter chapter 2 verse 24, who himself bore our sins in his own body on the tree, that we having died to our sins, tayong namatay na sa ating mga kasalanan para mamuhay ng may katuwiran, but by whose stripes you are healed. That by the stripes of the Lord we are healed. Kaya po, when times come na tayo ay nangihina, magpasalamat tayo, Lord, salamat. You leads me beside still waters. Ito'y pagkakataon ko, Lord, para mamahinga. Ito'y pagkakataon ko para intayin ka, kagaya ng sinabi mo sa iyong salita, na ang taong nag-iintay sa'yo magpapanibagong sigla.
At ito'y pagkakataon, Lord, para ma-realize ko na hindi ko pwedeng panghawakan ang lahat ng material na bagay para masabing hahaba ang aking buhay. Kundi ang panghahawakan ko lamang na ikaw na Diyos ang siyang pinanggagalingan ng buhay. At kung wala ka, Panginoon, wala akong magagawa. Kaya po, let us thank the Lord sa healing, sapagkat ang healing po ay isang katagumpayan sa ating buhay. Ano po ang pangalawang bagay under po ng blessings and victories na dapat nating ipagpasalamat sa Diyos? Kung ang pangalawang bagay sa under ng struggles ay death, naalalahanin po natin ang Panginoon sa panahon ng ating kabataan, ang sabi po sa Ecclesiastes chapter 12. Sa blessings and victory, pinapahintulutan tayo ng Diyos o ini-encourage niya tayong laging magpasalamat lalo sa buhay na kaloob ng Diyos sa buhay ng bawat isa. Ano po ang sabi sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17? Ang siyang nakipag-isa kay Kristo ay bago ng nilalang, ang lating niyang buhay ay wala na, siya ay bago na. At meron po nabanggit sa John chapter 14 verse 6, saan po natin makikita ang totoo nating buhay? Sa Panginoon, na ang sabi dito, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Na hindi natin mahahanap ang ating buhay sa kung saan mang bagay, kung feel natin tayo ay nangihina, feeling natin hindi natin alam kung saan kukuhanin ang ating lakas, wala tayong motivation. Pero kapag naunawaan natin ang pinanggagalingan pala ng lakas, ang pinanggagalingan ng buhay ay walang iba kundi ang Panginoong Jesus, huwag po tayo magdalawang isip na lumapit sa Kanya. Ano man po yung sa tingin natin ay hindi tayo karapat-dapat na lumapit sa Panginoon. Ang Diyos po ay bukas ang palad na tayo ay laging hagkan at yakapin, kagaya po ng The Prodigal Son, kung alam po natin yung kwento ng isang taong ang anak ng kanyang ama ay lumayas, dala-dala ang lahat ng pagpapala ng galing sa kanyang ama. At nung naubos ito, malaya pa rin siyang tinanggap ng kanyang ama dahil siya ay ama. At tayo po ay anak ng Diyos. Kung sa tingin po natin tayo ay nangihina at hindi tayo karapat-dapat na lumapit sa Diyos, lumapit po tayo sa Kanya sapagkat siya po ang ating pag-asa, siya po ang ating buhay. Wala na pong makahihigit sa kapangyarihan ng Diyos at ang kapayapaang dulot na nanggagaling sa Panginoon. Kaya buksan po natin ang ating mga puso at tariin po natin, Lord, salamat sapagkat ikaw ang aking buhay talaga. May kanta pong ganyan, ikaw ang aking buhay. Sabi po doon, ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig na darama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, hindi ka pagpapalit. Ang buhay po natin sa piling ng Diyos, kailanman hindi mapapantayan ng kahit anong bagay. At ito po'y bagay na hindi natin kayang ipagpalit sa anumang material na bagay. Sapagkat ang Diyos po, kapag ang Diyos po ay nasa sa ating puso, higit pa po sa material na bagay ang ating mararanasan. Yung kapayapaan, yung kagalakan, ang fruit of the Holy Spirit na ating mararanasan. Kaya lagi po tayong magpasalamat sa Diyos sapagkat siya ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon po sa Ama malibang sa pamamagitan niya. Kaya po sa lahat ng pagkakataon, magpasalamat po tayo. Tayo man po ay nangihina, we feel weak, we feel life, we feel strength. Let us always thank the Lord because apart from Him, we are nothing. Yun po yung pangalawang bagay. Under po ng blessings and victories. Ano po yung pangatlong bagay? Kung kanina po, under ng struggles, we have financial struggles kapag may pagkukulang. Under po ng blessings and victories, we have prosperity. So, ang plano ng Diyos na tayong lahat ay pagpalain. Sabi po sa Jeremiah chapter 29 verse 11, For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. I-highlight po natin yung plans to prosper you. Alam niyo po ba sa Jeremiah chapter 29, nung panahon po na sinabi ni Jeremiah sa mga Israelita na ang plano ko'y para pasaganain kayo, alam niyo po ba na ang mga Israelita during this time ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia. Sila po ay bihag ng mga panahon na ito. Na alam po natin kapag ang isang tao ay bihag, gagaya po sa atin na bihag tayo ng mga Espanyol ng 333 years. Kapag bihag ka, hindi ka nananagana. Kapag bihag ka, kung hindi sapat, kulang. Kasi bihag ka, hindi lahat ng gusto mo makukuha mo. Kapag bihag ka, hindi lahat ng pangangailangan mo ipagkakaloob sa iyo ng mga taong bumihag sa iyo. At sa Jeremiah chapter 29, ito po ang nararanasan ng mga Israelita. Sila po ay 70 years nasa kapangyarihan ni Haring Nebuchadnezzar at sila po ay nasa exile sa Babylonia during this time. Pero ang sabi po ni Lord, I have the plans to prosper you. Alam niyo po sa mga ganitong pagkakataon, hindi po natin pwedeng sabihin na Lord, grabe yung pagsubok ko ngayon, parang mamamatay na akong ganito, mamamatay na akong mahirap, mamamatay na akong mabigat ang pinagdadaanan ko. Kagaya po nang nangyari sa Jeremiah.
huwag po nating i-define yung ating katatayuan sa buhay na hanggang dito na lang tayo. Kapag po tayo ay sumunod sa Panginoon, kagaya po ng nangyari sa buhay ng mga Israelita during this time, kapag ikaw ay sumunod sa Diyos, ano man ang iyong kalalagayan sa buhay, ikaw man ay nagkukulang, may financial struggles ka man, ikaw may ay bihag ng anumang bagay, kapag ikaw ay nagpakumbaba sa Diyos, ang salita ng Diyos sa atin, He has the plans to prosper us. Pagpapalain ka ni Lord, hindi para ikaw ay ipahamak na to harm you, kundi upang bigyan ka ng pag-asa at magandang kinabukasan. Kaya kung sa ngayon, sa ating pong buhay, tayo ay nakakaranas ng pagsubok, ito po ay pagkakataon para alalahanin natin, ay oo nga, sa panahon ng mga Israelita sa Jeremiah chapter 29, nung panahon na sila ay may pagsubok, doon sila pinagpala ni Lord. Kaya let us be excited, may kayang gawin ng Diyos sa atin. Saka may sinabi po sa aklat ng Psalms chapter 37 verse 25, sabi po ni David, mula pagkabata hanggang sa pagtanda, hindi ko nakita na ang Diyos nagpabaya o ang kanyang mga anak naging hampas lupa. I have been young and now I am old, yet I have not seen the righteous forsaken or his children begging for bread. Kapag ang tao po'y naglingkod sa Panginoon, hindi siya pababayaan ng Diyos. Hindi siya pahayaan ng Panginoong Hesus na magutom. At ang sabi po ni David yun, I have been young and now I am old. So kung siya po ay 60 years o 70 years na buhay, kahit isang araw, hindi po niya nasabi na ang Diyos nagpabaya. Kaya po sa ating buhay, lagi tayong magpasalamat, maging grateful po tayo sa lahat ng pagkakataon. And the Lord will surely bless us. At yung plano ng Diyos sa atin is to prosper us and not to harm us. So let us always thank the Lord. Let us be excited na, Lord, thank you. May struggle man ako ngayon, but I believe, Lord, may prosperity paparating dahil ako'y anak mo. Amen po ba? And lastly, under ng blessings and victory, kung kanina we are lost, feeling natin, hindi natin alam yung purpose natin dahil ikaw ay nagpakumbaba sa Panginoon, ang pang-apat na bagay, salvation. Kung kanina hindi mo alam yung purpose mo, ngayon dahil ikaw na ay nagpakumbaba sa Panginoon, hinanap mo sa kanyang kaligayahan mo at ang pangarap mo ay iyong nakamtan, nahanap mo ang kaligtasan ng galing sa Panginoon. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have eternal life. John 1 verse 12, but to all who did receive Him, who believed in His name, He gave the right to become the children of God. Meron pong kanta, Amazing Grace. I was once lost, but now I'm found. Kung dati may identity crisis, pero dahil nagpakumbaba ka sa Panginoong Hesus, you delight yourself unto the Lord, dun mo naranasan na kung feeling mo nung una nawawala ka, dahil sa grasya at habag ng Panginoong Hesus, natagpuan ka ng Panginoon. Yun po yung tema natin ngayong taon, the abounding grace of the Lord. Amen po ba? Na kahit gaano ka makasalanan, feeling mo wala ng purpose ang buhay mo, pero dahil sa biyaya at dakilang pag-ibig ng Diyos sa buhay ng bawat isa, natagpuan ka ng Diyos. Sabi po sa Romans chapter 5 verse 17, ang tema po natin ngayong taon, the abounding grace of God. Sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, naghari ang kamatayan. Ngunit sa pamamagitan din ng isang tao, si Jesucristo, ang mga taong pinagpala ng sagana at itinuring na matuwid ng Diyos ay maghahari sa buhay. Tayo pong lahat noong unang panahon ay sumuway, makasalanan, hindi karapat-dapat, pero dakila po ang pag-ibig ng Diyos. We have been lost. We have been under the pressure of identity crisis. Hindi natin alam ang purpose ng buhay natin, but because of the abounding grace of the Lord, we have been found by His amazing grace, by His abounding grace, by His love. At ito po isang bagay na dapat nating ipagpasalamat sa Diyos. Sa lahat po ng bagay na ating nararanasan, ito man po ay struggles, problems, challenges, katagumpayan, pagpapala na ating nararanasan. And lastly, ano po ang bagay na dapat nating ipagpasalamat? Number 3 major thing that we should be thankful for sa ating Diyos, what is yet to come. So kung ang pinagpapasalamat natin kanina ay yung mga bagay na natatamasa natin, naranasan natin, tinatanggap natin. Ang pangatlo pong bagay, dahil tayo ay mga anak ng Diyos, kahit wala pa, kaya mo nang at pwede mo nang ipagpasalamat sa Kanya. Lord, salamat, wala pa ito, but I believe, Lord, nasa akin na ito. In Psalms 100 verse 4 and 5, ang sabi po dito, enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Give thanks to Him and bless His name. Napapasok ka sa bahay-sambahan ng Diyos, bagamat ikaw may pangangailangan, hindi naman po tayo lahat pag pumapasok sa church ay blessed agad. Kumbaga, pumapasok tayo sa church na minsan may pangangailangan tayo. Lord, I will enter your church not with worriness, kundi with thanksgiving. Na Lord, papasok pa lang ako sa bahay-sambahan mo, sa presensya mo, pero Lord, nagpapasalamat na ako. Kasi alam kong
bago ako lumabas, natanggap ko na, o pagpasok ko pa lamang, ipinagkaloob mo na sa akin. And we should give thanks to Him and always bless His name. Sabi po sa Philippians chapter 4, verse 4 to 7, rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice. Ito po ay sinulat ni Pablo, nasa loob siya ng kulungan. Pero sabi niya, rejoice. Let your reasonables be known to everyone. The Lord is at hand. Do not be anxious about anything. Huwag kayong mabalisa sa anumang mga bagay. So kung ano man po yung nagiging dahilan para tayo ay mabalisa sa mga pangangailangan natin bukas, sa susunod na araw, sa isang buwan, sa susunod na taon, nag-aalala agad tayo. Sa paparating na taon, wala tayong mga bagay na gusto natin na hanggang ngayon ay wala pa. Sabi po sa Bible, do not be anxious about anything. But in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be known unto God. Huwag kayong mabalisa sa lahat ng mga bagay. Sa halip, hingin ninyo sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Let your request be made known unto God. And the peace of God which surpasses all understanding will guard your heart and your minds in Christ Jesus. Kapag po tayo may problemang nararanasan, struggles, challenges, and problems, sabi ko nga po, kung tayo ay may panahon para tayo umiyak, dapat may panahon din po tayo para manalangin. Ang pag-iyak po ay hindi kasalanan. Maging ang Panginoon pong Jesus ay umiyak. At sabi po sa Bible, halos tumulo sa kanyang mga mata ang dugo sa grabing pag-iyak niya. Ang pag-iyak po ay hindi kasalanan. Ito po ay simbolo ng kapakumbabaan na hindi mo na kaya, hindi ko na alam Panginoon ang aking gagawin. Ang pag-iyak po ay hindi kasalanan. Ang kabalisahan po ay hindi kasalanan kung sa ating kabalisahan wala tayong ibang pinagkakatiwalaan kundi ang Panginoon. Hindi pwedeng puro tayo kabalisahan pero hindi naman tayo lumalapit sa Diyos. Kaya anuman ang mga bagay na hindi pa natin natatanggap pero matagal na nating panalangin, ito po yung marahil pagkakataon o panahon para ipinapaalala sa atin ng Diyos na anak, anuman yung panalangin mo na marahil ito'y 5 taon mo ng panalangin, 10 taon mo ng panalangin, huwag kang mag-alala, huwag kang mabalisa. Ako'y narito sa iyong piling, ako'y nasa iyo anak. Ito ang panahon na kapag ikaw ay nagpasalamat, handa akong pagpalain ka. Kaya po sa lahat po ng pagkakataon, anuman po yung bagay na desire ng ating puso na sa ngayon ay wala pa, pero dahil tayo ay grabe ang paniniwala na kayang gawin ng Diyos lahat ng bagay, maging ang mga imposibleng bagay, ang Diyos po ay handa at bukas ang palad na tayo ay pagpalain. Kaya po, let us always be grateful. Anuman po yung ating nararanasan, anuman po yung ating, sabi nga po doon, anuman po yung ating katatayuan sa buhay, anuman po yung sitwasyon ng ating buhay sa ngayon, let us always give thanks to the Lord. Huwag po tayong mabalisa sa anumang mga bagay, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, manalangin ka sa Panginoon. Kaya po sa akin pong pagtatapos, meron pong bagay na inilagay po ako dito. Meron pong tinatawag sa pagmumotor na hassle fixation o target fixation. Na ang hassle fixation po ay ito yung tinatawag kapag ikaw ay nagmumotor. Kapag ikaw ay tumingin sa lubak, doon ka pupunta. Kapag ikaw ay tumingin sa gutter, doon ka pupunta. Ang target fixation po ay isang scientific term na tawag sa kung saan ka tumingin, doon ka pupunta. Kagaya po pag nagmumotor, kapag ang isang tao ay nagmumotor, kapag doon ka tumingin sa lubak, pwedeng doon ka pumunta. Kaya po minsan, mayroong mga tao na ayoko naman pumunta ng lubak, pero minsan kasi dahil doon ka nakafocus, doon ka napapunta. Kaya po sa buhay po natin, as we give thanks to the Lord, kagaya po ng napag-aralan natin kanina, hindi lamang natin dapat ipagpasalamat yung mga bagay na maganda, kundi yung mga bagay din na hindi maganda, hindi dahil sa gusto mong makaranas ng sakit, hindi dahil sa gusto mong makaranas ng mawalan ka ng mahal sa buhay, hindi dahil sa gusto mong makaranas ng pagkukulang, hindi dahil sa gusto mong maranasan na feeling mo lost ka, kundi sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay, tingnan natin kung saan kumikilos ang Panginoon. Kagaya po kanina, kapag ikaw ay may sakit, paano kumikilos ang Diyos sa iyo? Pinahihimlay ka niya sa tahimik na pastulan. Kumbaga nasa sa atin po yun kung ano yung titingnan natin. Ito ba yung sakit at karamdaman? O ang titingnan mo ay ang Diyos na nagbibigay sa iyo ng kalakasan. So let us focus on God's blessings rather than trials. So let us focus our eyes on the Lord. Sabi po sa Hebrews chapter 12 verse 2, kung di pa ako nagkakamali. Fix your eyes on Jesus. He is the author and the finisher of our faith. Let us always be grateful. Ang sabi po dito, a grateful heart results to provision. Kung matatandaan po natin sa buhay po ni Abraham, na nung sila po iaakyat ng bundok ng Moriah, sabi ni
Sabi po ni Isaac, Ama, sino yung ihahandog mo? Narito ang panggato, narito lahat, kompleto ang lahat, pero nasan yung ihahandog mo? Sabi po ni Abraham, God will provide. Hindi niya sinabing, anak, ikaw yung ihahandog. Alam po ni Abraham, bagamat alam ko, during that time, hindi pa niya talaga nauunawaan, pero grabe yung pagsunod. Kaya po, kagaya po ng lagi kong binabanggit, matuto tayong sumunod kahit hindi natin alam yung kasunod. Kagaya po ng bata. Kaya sumusunod yung bata kasi alam niya, pagising niya, ay anak, matulog ka. Pagising mo, bibigyan kita ng candy, ng soft drinks. Kaya sumusunod yung bata. Kumbaga dahil alam niya yung kasunod, sumusunod siya. Pero si Abraham po, hindi niya alam. Hindi ba detailed yung gagawin ng Diyos during that time, pero sumunod siya kahit hindi niya alam yung kasunod. At ano po ang nangyari? Nung siya po'y nagpasalamat sa Diyos at tangkang papatayin niya si Isaac, nagsalita ang isang anghel, Abraham. Sabi ni Abraham, here I am. At saka po ipinakita ni Lord yung ram na nasa likod nila at doon nagpasalamat si Abraham. At sabi niya, sa site na ito, dito sa lugar na ito, magtatayo ako ng altar at ito'y tatawagin Jehovah Jireh o God will provide. Kapag ang isang tao po'y lagi nagpapasalamat sa Diyos kung may pagkukulang man na nararanasan, kapag nakita ni Lord na sa lahat ng sitwasyon, handa kang sumunod kahit hindi mo alam yung kasunod, kapag lagi kang nagpapasalamat, a grateful heart results to provision. Next thing, a grateful heart results to multiplication. Nung time po ng Panginoong Yesus ay nagpakain ng 5,000 tao, na sabi ng mga alagad, Panginoon, pauuwiin na ba natin yung mga tao? Wala tayong ipapakain sa kanila. Ang meron yung tayo 5 tinapay at 2 isda, pero ang sabi ng Panginoon, hindi, pakakainin natin sila. Itinaas ng Panginoon yung 5 tinapay at 2 isda, nagpasalamat sa Diyos, binigyan lahat yung 5,000 tao. 5,000 lalaki. Hindi po nabanggit kung may asawa o sabihin na natin na walang kasama. Sa 5,000 tao, ito po ba'y kayang magpakain ng 5 tinapay at 2 isda? Hindi. At meron pa pong natirang 12 bakol o 12 lalagyang malalaki. Na kung titingnan natin, kulang na kulang sa 5,000 yung 5 tinapay at 2 isda, may natira pa at nakapagpakain pa ng lahat ng tao. Dahil sa gratefulness at laging pagpasasalamat ng puso ng Panginoon. And lastly, a grateful heart results to salvation. Ang isang tao po na laging sarado ang puso, ang isang tao po na iniisip niya na lahat ng bagay kaya niya naranasan ay dahil sa siya ay magaling, marunong, hindi niya po mararanasan ang salvation o ang kaligtasan. Pero the moment na tayo po'y nagpakumbaba, na kahit ano man ang narating mo sa buhay, humble ka pa din, grateful ka pa din, Lord, thank you, kasi kung wala ka, wala ang lahat ng bagay na ito, a grateful heart results to salvation. Kaya po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, sa gabi pong ito, pinagpala po tayo ng Diyos ng buhay. Pinagpala po tayo ng Diyos ng lahat ng bagay. Tayo man po minsan ay nakakaranas ng karamdaman, pagkukulang, pagsubok, minsan tayo ay nababalisa, pero ang sabi po sa salita ng Diyos, huwag kayong mabalisa sa anumang mga bagay. Sa halip, hingin ninyo ang inyong mga kaibigan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Kaya po, sa gabi pong ito, sa ating pong pagtatapos, tayo pong lahat ay mananalangin na may pasasalamat sa Diyos. Pananalangin na alam natin na kayang gawin ng Diyos ang lahat ng bagay. Panalangin na alam po natin na hindi tayo pagkukulangin at pababayaan at iiwan ng Panginoong Yesus sa ating buhay. Sabi po sa Ephesians chapter 5 verse 19, sa inyong pag-uusap, gumamit kayo ng mga salmo, mga himno at awiting espiritual. Buong puso kayong umawit at magpuri sa Panginoon. At ang sabi po sa theme verse po natin sa buwan pong ito, lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya anuman po yung ating nararanasan, anuman po yung katagumpayan na ating tinatamasa sa panahon pong ito, anuman po yung sitwasyon ng ating buhay, sa panahon pong ito pong lahat ay dapat nating ipagpasalamat sa Diyos dahil tayo ay kanyang mga anak at ito po ang kalooban ng Diyos na sa lahat po ng pagkakataon, maging grateful po tayo sa lahat ng pagkakataon. Kaya po sa oras pong ito, tayo pong lahat ay manalangin. Pasalamatan po natin ang Diyos sa buhay, sa kalakasan, pagpapala, maging sa mga pagsubok na nagiging daan para tayo naman ay tumatag at naging ganun na lamang ang pagtitiwala sa Diyos. Sabi po sa Bible, sa Proverbs 3 verse 5, sa Diyos ka magtiwala buong puso at lubusan, huwag kang manangan sa sarili mong karunungan. Kaya po sa oras pong ito, anuman po yung desire ng ating puso, ipagpasalamat na po natin na what is yet to come, ay ito'y matatanggap na natin sa tulong at biyaya ng Panginoon. Kaya po sa oras pong ito, tayo pong lahat ay manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, batid mo ang laman ng aming mga puso, anuman ang sitwasyon ng inyong mga anak, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat
sa mga anak mo na narito sa live, Panginoon, sa Facebook Live, sa aming Tinig ng Pag-asa. Lord, salamat, kagaya, Panginoon, ng tema ng aming gawain. Kami, Panginoong Yesus, sa gabi pong ito ay lumalapit sa iyo. Hinahanap namin sa iyo ang aming pag-asa. Sinabi mo, Panginoong Yesus, sa iyong salita sa aklat ng Isaiah chapter 40 verse 31, but those who wait upon the Lord, or those who hope upon the Lord, kapag ang isang tao sa iyo lamang hinahanap ang pag-asa, hallelujah, Lord, gayon na lamang ang pagpapala. Those who wait upon the Lord will renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not faint. They shall walk and not be weary. Lord, I pray right now, O God, sa mga tao po at mga anak mo na narito sa Facebook Live na ito, Panginoong Yesus, na ngayon ay nakakaranas ng sakit at karamdaman, panghihina ng pangatawan. Lord, we pray, O God, na sila po ay makaramdam ng init ng kagalingang nanggagaling sa iyo, paghawak ng inyong kapangyarihan, paghipo ng inyong mapagpalang kamay, ang kagalingan ay maranasan nila, Panginoong Yesus, sapagkat sinabi mo sa iyong salita, Lord, by your stripes we are healed. And Lord, we also pray, sino man, O Diyos, ngayon ang nakakaranas ng kalungkutan, na wala ng mahal sa buhay, Lord, comfort them. At Lord, sa oras mong ito, sino man, Panginoong Yesus, ang nakakaranas ng financial struggles, as you said in your word, that you will supply every needs of yours according to your riches, O God. And as you said in Psalms 37 verse 4, kapag ang isang tao ay nalulungkot, Panginoong Yesus, nais naming hanapin sa iyo ang aming kaligayahan, sapagkat lahat ng bagay, our desires of our heart, ay amin pong makakamtan, Panginoon. Lord, salamat po sa mga pagsubok na aming nararanasan. Ito man po ay hindi namin inaasahan. Pero Lord, salamat kasi ngayon namin nakita, Panginoong Yesus, na wala kaming kayang ipagmalaki, malibang kami samahan mo at maranasan namin ang pagkilos mo sa aming mga buhay. Maging, Panginoon, sa mga pagpapala, salamat, O Diyos, sa lahat ng mga nararanasan naming pagpapala, tagumpay sa aming buhay, bagamat kami ay pinagpala mo ng karunungan. Ngunit, Lord, malibang ang isang bagay ipagkaloob mo, hindi namin ito makakamtan. Kaya salamat, O Diyos, lahat po ng bagay hindi po namin kayang ipagmalaki, sapagkat lahat po ng bagay na ito'y nanggaling at nagmula sa iyo, Panginoon. Maging pong sa mga bagay na aming inaasam at panalangin for what is yet to come, Lord, we pray, we declare, and we decree, O Diyos, ano man ang dalangin ng inyong mga anak, ito po'y kanilang tinanggap na sa kanilang pananampalataya at sa aming buong pasasalamat na walang imposible sa iyo, Panginoon. Salamat po, O Diyos, ano man ang dalangin ng inyong pong mga anak sa gabi pong ito, ano man ang kanila pong desire na matagal nang inilalapit sa iyo, Panginoong Jesus. As you said in your word, you will fulfill your promises, O God. There will be no delays because your time is always perfect, Lord, in your time. Salamat po, O Diyos, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang gabing ito. Salamat po sa buhay, kalakasan, at sa araw po ng bukas, Panginoong Yesus, at sa mga araw pang darating. Kami patuloy na maglilingkod sa iyo habang kami ay nabubuhay. At gagawin po namin ang mandato mo sa amin na habang kami pinagpapala mo, kami rin ay magiging daluyan ng pagpapala sa ibang mga anak, Panginoon. Salamat po, O Diyos, pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, Panginoong Yesus. Tanggapin mo ang papuri, pagsamba, kaluwalhatian at karangalan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Salamat po sa ating lahat. Magandang gabi pong muli.